Inaasahan naman na mabibigyan daan ang pagkakaroon ng matibay na binding agreement sa ASEAN Code of Conduct on the South China Sea. Ito matapos magkasundo ang ASEAN Foreign Ministers at maging ng China sa pagbalangkas sa isang dokumento para maiwasan ang marahas na komprontasyon sa pagitan ng pitong bansa. Ang sentro ng balitang yan mula kay Ria Fernandez. Inaasahang i-endoso na ng ASEAN Foreign Ministers at China ang framework on the Code of Conduct in the South China Sea sa kanilang pagpupulong sa Maynila ngayong Agosto 6. Ito'y matapos magkasundo ang dalawang panig sa balangkas na binuo sa China noong Mayo. Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Robespierre Bolivar, lalamanin ng dokumento ang balangkas para maiwasan ang marahas na komprontasyon sa pagitan ng pitong bansa, kabilang na ang Pilipinas na may claim sa ilang teritoryo sa South China Sea. Kasunod nito, inaasahang magsisimula na ang negosasyon sa lalong madaling panahon. This is actually a very big step that we have a framework that will be endorsed by the ministers in a few days. As you may recall, there was a different strategic environment in 2002 when we adopted the Declaration of Conduct of Parties in the South China Sea. For this particular year, in fact, since late last year, we have a commitment from ASEAN and China to complete this framework, and this is already a major step towards realizing the Code of Conduct in the South China Sea. Nakatakda ring lagdahan ng ASEAN at China ang kasunduan kaugnay ng ASEAN-China Center. So the ASEAN-China Center is responsible for facilitating functional cooperation between ASEAN and China, academic, science and technology, cultural exchanges. So we have an institution, if you will. Sa Agosto 5, formal na magbubukas ang 50th ASEAN Foreign Ministers Meetings. Pero sa sidelines nito, magtitipon ng ASEAN Plus 3 kung saan kasama ang China, Japan at Korea. Isasagawa rin ang East Asia Summit. May pag-uusap din kasama ang dialogue partners. Pero bago ito, may ilang aktibidad ng nakalatag gaya ng pag-uusap kaugnay ng pagtutol ng ASEAN sa nuclear war. Makasaysayan din ang Agosto dahil maliban sa mga pagpupulong ay isasagawa rin ang pagdiriwang para sa Golden Anniversary ng ASEAN. Isa sa mga aktibidad na maaring lahukan ng publiko ang parada mula sa Museum Pambata hanggang dito sa Cultural Center of the Philippines mula alas 3 ng hapon sa Agosto 8. Ria Fernandez para sa Bayan.